Bibi, bagwis. Baba na naman. Ayun. Ayaw yata magpahawak sa akin mga kasinag. Kasi bumaba siya. Napahawak pa naman. Mga sinag, magandang hapon. Mapunta sana ako doon sa palaya na na tawag nito. Doon sa palaya na pinapaani ko. Andito pala si Bagwis. Ayan Kumusta ka na? Ha? Andito pala si Bagwis mga kasinag. Ayan Ay busog. Busog ang baby Bagwis. Kumusta na ang baby? Ha? Kumusta na? Hindi kaya ata lumayas ngayon? Ha? Hindi kaya ata lumayas? Kaya yung umaga mga kasinag, di ba, pinakain natin siya doon sa bahay kasi umuwi siya. Ang ngayon pala, hindi siya umalis. Hindi siya lumayas. Subukan ko mga kasinag na hawakan na busog siya. Subukan ko nga. Ay, akyat ako. Tingnan ko kung magiging matapang pa rin siya sa akin. Igan. Harapan tayo umakyat. Bigo, Bagwis! Kumusta na ang baby Bagwis? Ha? Kumusta na? Kumusta na ang baby? Ayan na mga kasinag Andito na tayo tabi na Bagwis. Hawak ko baby. Uy, matapang yata na. Baby, Bagwis. Baba na naman. Ayun. Ayaw yata magpahawak sa akin mga kasinag. Kasi bumaba siya. Wala akong pwestong maganda. Ayan si Bagwis Ayan. Ganyan ang ugali ni Bagwis mga kasinag. Pag pinakain ko siya at nabusog siya, hindi siya nagpaparlayas. Kaya kanina nabusog siya, hindi siya lumayas. Kaya ngayon andito rin siya. Pero pag ito ay nagutom mga kasinag, nalipasan kong pakainin, lalo lumalayas ito mga kasinag. Ilang arawan bago umuwi. Ito na siya. Ito na si Bagwis. Bagwis, kumusta na ang baby? Kumusta na po? Ba't sinaktan mo ako nung nakaraan, ha? Ba't sinaktan mo ako nung nakaraan? Ikaw pahawak daw. Pahawak daw. Hawak ako. Ha? Hawak man ako. Opo, wag kang paralayas. Dito lang ha. Huwag paralayas. Ano? Sa totoo lang mga kasinag, si Bagwis napaka-agresibo. Kunting galaw ko lang ng mga kamay ko, kung gumalaw man ako dito, talagang kakaiba ang tingin niya. Alis to agad siya mga kasinag. Siguro kala niya pagkain. Ayan Kunting ko lang tiyan, gagalaw ako mga kasinag dito. Kunting ko lang, alis to talaga siya. Awari ko mga kasinag, hindi na magpapahawak ito sa akin si Bagwis. Iwang ko lang. Masyadong mailap na sa akin. Pero nalalapitan pa naman siya mga kasinag. Pero subukan nating hawakan. Kasi palayo siya ng palayo sa akin. Dumadapo siya kada sanga. Subukan kong hawakan. Yan. Bagwis, kumusta na ang baby Bagwis? Kumusta na ang baby? Ayun, nahawakan pa natin mga kasinag. Nakapahawak pa naman pala. Mabait pa naman si Bagwis mga kasinag. Siguro nagkataon lang talaga nagutom siya. Kala siguro niya aagawin ko yung kanyang pagkain. Kaya gano'n siguro ang nangyari. Napahawak pa naman. Mabait pa naman mga kasinag. Mabait pa si Bagwis. Hindi lang kasi ako makabuelo. Kasi suksok na suksok ako dito sa pwesto ko.
Napahawak pa naman. Hmm. Mabait pa naman pala mga kasinag. Siguro lang talaga no, nagkataon lang na kala niya gawin ko yung pagkain niya, kaya niya ako sinaktan. Langgam. Pero ngayon mga kasinag, nagpapahawak pa siya. Kaya salamat at mabait pa rin siya sa akin. Ayan o. Diba? Hawak natin pa. Napahimas pa naman o, diba? Nagpapahimas pa si Bagwis mga kasinag. Ang bait-bait pa rin. Ay, salamat. Pahawak uli ako Bagwis. Ayos ako ng pwesto mga kasinag. Yan, ayos tayo ng pwesto. Yan. Nakaayos ako ng pwesto. Hello, hello baby Bagwis. Baby Bagwis, hello baby Bagwis. Nakapahawak pa naman ng mga kasinag. Nagpapahimas pa. Mabait pa naman. Kala ko nun mga kasinag, si Bagwis mailap na. Hindi ko na mahahawakan. Nagkapubya pati ako sa kanya mga kasinag. Simula nung simula nga nung inatake ako mga kasinag, nagkameron ako ng pubya kay Bagwis. Buti na lang mga kasinag, nagpila na. Kung makikita nyo, yan ayan. Tapos yung dito tapos yung sa likod, medyo pila na mga kasinag. Maggabi na kasi, medyo madilim na. Kaya ayan. Salamat. At napakabait pa rin sa akin ni Bagwis mga kasinag. Wala talaga akong masabi. Busog na busog siya mga kasinag. Ayan o. Tingnan nyo mga kasinag. Yung dibdib niya. Butog na butog. Sobrang busog. Di ba? Ang kisig ni Bagwis. Hapon na mga kasinag. Baba na muna tayo. Nahawakan ko na si Bagwis. Nahimas ko na. Bababa na tayo. Bye bye. Ay, Diyos ko po. Paano daw ako makakababa nito? Yun lang. Oh my God. Okay. Suot tayo ng bota. Ayan na si Bagwis. Sige na, tulog ka na ha. Sige na, tulog na. Okay. Pakabait ka lalo ha. Opo. Pakabait ka ha. Ayan mga kasinag, na-update ko naman kay Bagwis at papuntang sana ako sa palayan na pinapaani ko. I-update ko naman kayo mga kasinag sa palayan. Iwan na muna natin si Bagwis. Ayan naman si Bagwis iwan muna natin dyan. Para makita nyo naman mga kasinag yung pinapaanin natin palayan ko. Bye bye. Diyan ka lang. Ayan mga kasinag, natapos na plang anihin. Ito na Ayan, nagapas na pala nila lahat. Kaso hindi pa na itatalapok, hindi pa naiipon. Nahuli naman kasinag yan yung tinagibo ko. Yan yung mga kinuhulan ng mga kasinag na nahuli. Ayan Yan. Ito pa palang kabila. Hindi pa pala tapos mga kasinag to. Itong kay Tia Muriel na ito. Hindi pa natapos. Hindi pa pala tapos ito. Ayan mga kasinag, update ko naman kayo. Ito palang hindi pa tapos gapasin. Pero ito mga kasinag, ayan kung makikita nyo, tapos na. May natira naman. Pailan nila na lang. Ayan
Ito na lang palan. Baka bukas. Tapos na rin itong mga kasinag. Tapos na rin yan. Ito naman yung malagkit. Yung malagkit mga kasinag, yung pulutan kung tawagin sa Bicol. Tapos na. Ito na yung malagkit mga kasinag. Ito na yun. Sana maging maayos naman at maganda yung ani natin dito mga kasinag. Pero kung anong yung ipagkaloob, ipagpasalamat ko na yun. Ayan, tapos na itong malagkit. Ayan sa taas na yun mga kasinag, kay Kuya Melvin naman yan. Malagkit din yan. Pero yun doon sa dulo, natural. Ito na lang pala. Kaunti na lang mga kasinag. Salamat. Ang plano ko nito mga kasinag, pagka ganito na may tubig pa, makapasigunda. Ang gawin ko na lang, patubigan ko nito, ayusin ko yung mga pilapil at mapasigundahan ko ng tanim. Yun ang plano ko dito. Ay, salamat mahal kong Panginoon. Sana bigyan tayo ng magandang panahon hanggang sa matapos at maibilad ko itong mga palay na ito mga kasinag. Mga Sabado or Linggo, ipatracer ko na ito mga kasinag. Tracer na ito kasi yung malagkit natin, ayan na okay na, nag-aapas na. Sa mga susunod mga kasinag, update ko naman kayo kung ilang sako yung maaani natin dito. Daanan ko naman yung yung 3 pitak na palayan ko dito mga kasinag. Tingnan ko kung ano naman ang lagay. Ayan ito pa yung natira mga kasinag yan hindi pa hinog. Yan yung natira, yung mga tinagibo ko yan mga kasinag. Tapos ito sa kantuhan na ito, yan lang yung natira, manahuli. Ito naman kabila na ito mga kasinag, ito yung manduyan na palayan. Tapos ito kay Kuya Melvin yan, anihin na rin yan mga kasinag, kay Kuya Melvin na yan. Tapos ito ng dulo na ito sa akin pa ito mga kasinag. Ito hanggang dun sa dulo na yun sa akin ito mga kasinag, sa akin. Ito pa yung inaalagaan ko na palay. Ayan ano na rin natawag nito, durungog na. Maganda ang ano nito mga kasinag, ang kapal ng bunga nya, mahibog talaga ito kisa doon sa kabila. Kung mapapansin nyo, ito kasi yung binatbata ng ng tagak ng talaod. Ayan mapapansin nyo mga kasinag pero naglabasan pa naman yung bunga. Hindi ko sure kung maganda pa yung ilalabas niyan. Sige, huli ni Bagus dun. Ayan, salamat ka lang. Ayan mga kasinag, sa mga susunod na lang uli, sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po sa inyo mga kasinag. Sa lahat ng nagpapa-shoutout dyan mga kasinag, shoutout ko po kayo. Yo, what's up mga kasinag? Sa lahat ng nagpapa-shoutout dyan, shoutout pala kay Narding Bonifacio from Bacolod, Kaplanet Vlog, NC19. Shoutout pala kay Alejandro Coracha the Master. Shoutout pala kay Jipoy Engine from Taguluan, Misamis, Elena Musa and Robin Musa. PR Capino from Tagbilaran, Bohol, Fernando Lacson. Shoutout pala kay Harold La Victoria, Rene Lozano from Calapan City, Kuya Iboy Vlog, Bravo 07 members from Naik Cavite, Hellsview Royal Subdivision, Arthur from Jensen City, Joseph Cantar from Imus Cavite, Kulayan from Quezon City, Antibok family from Pio B. Corpus Masbate,
Joey Martin from Barcelona, Spain. Chan ng Balibago Complex, Laguna. Shoutout pala kay Kud from Saipan NMI. Jesus de los Reyes, Katuto Andy Vlog, Master Karug Motovlog, Roberto Alcodia from Alberta, Canada. Ayan mga kasinag, maraming salamat po sa walang sawang pagtangkilik nyo ng ating YouTube channel. At sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, hanggang dito lang mga kasinag. Bye bye!